Leo, how was it last night? Did you prepare anything special for Rose? Nakapagdating ka ba sa kanya? Nakatulong ako kagabi. Naipit siya sa galit na siya ako. Sayang naman. Don't worry, Leo. Everything will be alright. You're a good man. Naging mabuti kang kaibigan kay Rose. I don't see any reason why she would not like you. I've been thinking, paano kung pumayag si Manuel o si Rose na maging pati na siya ng pamilya natin? Ipagpapatuloy ba niya ang pagpapanggap niya bilang si Manuel? Hindi. O ipagtatapat ba niya yung totoo na si Rose? Leo, ano ba yung pagpapatuloy mo? Ay, talagang gusto ka niya. Mami Manuel, pinaghanap ko kayo. Ano ginagawa mo dito? Kasama ko niya ay siyempre ba sa I didn't know you this. Kaya, okay tayo. Wala tayong problema. Ano hindi natin ang gawin to eh? And I have something for you. Kayo? Please, accept this. Gusto mo kanihan and this will make me feel better and get guilty about what I said. I'm sorry. Dear, you don't need to do this. Please. Okay. I'll make you feel better. After Jane, I think monthly report.